welcome back to my channel. It's me, Anne Agustin. So for today's video, we will do unboxing. So yun nga, nung last vlog ko is about my birthday vlog or birthday vlog. At nag-unbox kami ng regalo naming cellphone sa anak ko. Ngayon naman, mag-unbox naman ako ng regalo sa akin ng asawa ko. So, yan. Alam na alam niya ang aking happiness. Kaya, eto na. Unbox na natin siya, guys. Ang happiness ng mga ladies out there. At they give sa akin ni hubby. So, alam na alam niya kung anong happiness ko. At syempre, yun naman ang kanyang binibigay. So, ano kaya to? Ayan. Excited na akong buksan siya, guys. Super excited na ako. Ano kaya siya? Samahan niyo ako. Arat na. Buksan na natin siya. So, sa Amazon siya, guys. Sa Amazon natin siya i-order. Oh my gosh, nasira ako na nagyana. Kasi hinata ko na ako na isa. Sa siya, mahiwagang tools. Diyan. Nails decorating. So, first time ko siya, guys. First time kong gagamit nito. Meron siyang pang-alis ng acrylic gel. Meron siyang pang-alis ng mga kalyo. Meron siyang pang-pakintab. Excuse me po. Excuse me po. Ayan. So, balikan natin siya next vlog ko. Kapag gagamitin ko na siya. So, as of now, mag-unboxing muna tayo. And then the next one is I'm so excited. Huh? Excited ako. Oh. Ang saya ko. Mahal. Gusto ko siya mag-vlog. Oh. Wala. Excited ako, guys. Ba't ang tagal? Ba't ang hirap buksan? Oh my God. Manicure. Kushelya, manicure and makeup. Wow. Sobrang wow. Sobrang wow niya. Ang saya ko, guys. Wow. Ito yung LED, guys. UFO. Hulaan nyo ka na to. UFO. Wow. Wow. Grazie, mahal. Tatanong ako na asawa ko. Masaya ako. Super saya ko. Ayan. Diyan mo siya lalagay para madali siyang madry yung nail polish. Ayan. May 3 buttons siya. Sarap ng ngitiin nyo. So, ito siya yung alcohol gel polish cleanser. Yan. Kapag maggagawin ko na yung kuko ko, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa. Wow! Kala mo expert. Tapos, ayan. Ayan yung mga pang kuko ko. Yan. Cute. Cute. So, ito.
Yan, yung para sa ano. Gaganyan mo siya. Papatong mo yung kamay mo. Yan. Patong mo yung kamay mo sa ganyan. Habang ginagawa. Diba? OMG! Para hindi siya didikit-dikit. Tapos, ito, remove ridges. So, actually, hindi ko pa siya alam. File nail edge. Siguro yung pang ganon. Actually, hindi ko pa siya alam gamitin lahat. Yan. Pag-aaralan ko siya. At baka pwede ko siyang racket na. Baka gusto niyo magpa-nail art. Tapos, syempre, this one. Chane. Hindi. Wow. Kushella Nail Tools. Tweezers. Tama. Tweezers, diba? Chane. Tweezers. Tapos, isa. Sobrang excited ako. Gusto ko nang gawin yung kuko ko. Baka bukas i-vlog ko kaagad. Gagawin ko yung kuko. Oh, mga pang-design guys. OMG. Mga pwede mong dikit-dikit na mga this one. Diba? Kompleto guys. Kompleto siya. Kompleto. Nail glue. Yan. Pang glue siya. Kung gusto mo rin ng nail extensions. Yan. Meron din. Tapos, yan. Mga pang-design yan. Mga pang-nail art. Mga stickers. Tapos, nail cutter. Wawa. Pang chucha ito eh. Tapos, ito ay acetone prepad. Yan. Nakikita ko tong acetone prepad. Ginagamit niya kapag katapos niyang gamitin to. Saan yun? Pagkatapos niyang gamitin to, naalis niya yung mga diba, acrylic ko yun. Lilinisin niya using this pad. At tapos, ito hindi ko napakita kung anong laman nito. Wala rin akong idea kung ano to. Pero cuticle revitalizer. Cuticle revitalizer, sabi niya. So, that's it guys. Yun ang aking unboxing. And, super happy ko. Kasi, at least finally, meron na akong ganito. Nagagawan ko na yung sarili ko ng nails. Kahit nasa bahay lang ako. Lalo na ngayon, lockdown kami hanggang April. So, ito din. Kasama siya sa set ang mga nail polish, mga nail gels. Yan. Coachella Professional Nail Art. Wow, professional. Ayan. May manual book siya sa loob. Ayan, tuturuan ka niya step by step how to use. Yan, di ba? So, may guide naman siya. So, buksan natin yung mga kulay. Let's see. First one is, bakit dalawa? So, this one and this one. Oh, ganda, diba? Yan, ganyan yung mga laman niya sa loob. Let's see. So, yan siya. Okay naman yung amoy niya, hindi matapang. Hindi katulad kapag yung mga ordinary na nail polish. Happy ka girl, happy ka girl. Yan, so ito yung saksakan ng